Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan. Nandito ulit tayo sa ating weather analysis ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Agosto 20 hanggang 23, 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Umpisa natin ang update. Ito ang latest CrowdSat ngayong araw ng Biyernes hanggang bukas. Kita po natin na ang dating low pressure area na humina from tropical depression 16W o bagyo po siya. Nung dumaan po malapit sa Guam ay humina po, nag-dissipate into a low pressure area. But for the past 2 days, lumakas ulit po ito. At kahapon, naging tropical depression po siya. Binigyan ng local name ng Pag-asa bilang bagyong Isang. So ito po na yun ay tumatakbo po pa hilagang kanluran sa may karagatan po ng Pilipinas sa general na direction po ng Ryukyu at Miyakojima Islands. So, wala po itong directang epekto sa ating bansa. At dito naman po sa Pilipinas, meron po tayong tawag na surface trough. Okay? Na nagbibigay po ng mga localized thunderstorms sa Visayas, Kabikulan, ibang parte po ng Katimugang Luzon, kasama po Metro Manila. So, ito po ang nagbibigay ng mga thunderstorms na yun. Although, ang karamihan po ay mga localized thunderstorms sa alimang bahagi po ng ating bansa, pero isolated lamang po ito. At sa labas ng ating bansa, meron po tayong dalawang surface trough. Hindi na po ito magiging LPA so far. At meron po tayong quasi-stationary high pressure sa may southeast waters ng Japan. Dito po ang tumutulong para kumilos ang bagyo pa hilagang kanluran. At meron po ditong de-develop na another frontal system na kumikilos patungong Korea. So, yan lamang po ang GraphSat natin. Mag-ingat po sa mga kidlat, mga lightning strikes, at mga biglaan ng mga malalakas na pag-ulan, dala ng mga localized thunderstorms na posible magkaroon ng mga landslides at flash floods po. So, mag-ingat po kayong lahat. At continue natin yung fast animation. So, yan po. Kita po natin ang pagkilos po ng bagyong si Isang papunta po dito sa may isla po sa katimugan bahagi po ng Japan. At ito naman po ang windy.com zoom in satellite animation. So, nakita po natin dito ang mga malalakas na thunderstorms ngayon sa kanluran bahagi po ng Luzon, kasama po Metro Manila. Kaninang hapon, dito naman po sa Bicol, yung dumaan na trough. So, likely dito na naman yung surface trough by tomorrow. At paghahapon po hanggang sa Lunes, lalo na po mga late afternoon o gabi, magiging common po itong mga localized thunderstorms po dito po sa ating bansa. Ito naman po yung bagyong si Isang. At kitang-kita po natin na sa gitna po siya ng Philippine Sea. At ito naman po yung tracking mula sa Typhoon 2000. Ito po yung unang storm watch number 1. At pinapakita po natin ito na nandito lamang po siya sa may karagatan po ng North Philippine Sea at inaasahan po itong lalakas po bilang isang tropical storm baka na yung gabi at most likely bukas ng gabi baka maging 85 kph po yung kanyang kalakasan. But sa linggo ng umaga, Agosto 22, inaasahan po itong mag-exit na po ng Philippine Area of Responsibility habang dumadaan po malapit na malapit si Miyakojima. Okay, so mga kababayan natin dito sa Okinawa at Miyakojima ay may mga inaasahan po dyan ng mga malalakas na mga ulan dulot po sa pagdaan nitong bagyong si Isang na posibleng maging tropical storm. Okay, at kung titingnan natin yung global models, yan po, lahat po sila nag-agree na ito po ay dadaan sa Southern Islands of Japan. So, wala itong track na patungo sa ating bansa. At bago tayo magpaalam, ito ulit yung ating windy.com 3-day rainfall accumulation. Forecast po ito, simula bukas, Sabado hanggang Lunes. So, inaasahan po natin ang mga kalat-kalat at kung minsan malawakang pag-ulan sa hapon o gabi, dulot po ng mga localized thunderstorms sa Luzon, Visayas at Mindanao. Since na yun pong Agosto 20 hanggang September ay talagang panahon pa rin ng mga tag-ulan. So, may mga localized thunderstorms pa rin pong inaasahan. Ito po yung tracking ng bagyong si Isang na bibigay ng mga ulan sa area na yan. Okay, so hindi po yan konektado sa bagyo, yung mga ulan dito sa atin. Mga localized thunderstorms, dulot po ng mga local heating, convection, at mga series of surface trough na posibleng dumaan dito po sa ating bansa. Okay, so yan po ang ating latest para na yung darating na weekend.
At babalik ulit tayo sa Lunes para ibigay sa inyong latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Paduan papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At happy weekend to all. At salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.